Yo, what's up mga lods? For today's vlog, mag-install tayo ngayon ng exhaust wrap sa Raider 150 natin. Yo, what's up mga lods? For today's vlog, mag-install tayo ngayon ng exhaust wrap sa Raider 150 natin. So, mga kailangan na materyales para ma-install natin. First, syempre yung exhaust wrap na gagamitin natin. Then, liha para panglinis ng pipe, tsaka kailangan din natin ng gloves at tsaka clip, tsaka gunting syempre, at cable tie para sa pagkabit. So simulan na natin mga lods. Alright. So, ano na natin, lagay ko muna dito. So, lagay natin dito sa tubig. Kita ko sa inyo. Lagay nyo muna para para hindi makate. So, yun yan ang purpose sa lagay mo muna sa tubig.
Yun, mga lods, malinis ng pipe natin. So, pwede na nating installan. Alright. So, what's up mga lods? I-install na natin ang exhaust wrap sa atin Raider 150 na pipe. So, alright. Let's go! A few moments later.
yun mga lods, tapos na tayo magkabit ng exhaust wrap sa Raider 150 pipe. Alright. Ito na mga lods. Hindi perfect pero okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Lagyan na din natin ng clip. Alright. So, kabit na natin sa motor. So, yon mga lods. Tapos na natin ikabit ang exhaust wrap. So, ang purpose pala ng exhaust wrap mga lods para iwas init dito sa ating makina. Yun ang advantage ng may exhaust wrap.